Ano? I got approved buying a house. You approve buying house? Very good. Yeah. Saan? Me and mom secretly going to a viewing and then getting my things to get approved. And then we find the house. Buying a house. Ano? I got approved buying a house. You approve buying house? Very good. Yeah. Saan? Me and mom secretly going to a viewing and then getting my things to get approved. And then we find the house, Okay. which is it's not big, but it's okay for like me, for like a single person, right? Okay. Yeah. For starter lang naman yun eh. Exactly. And I got the house. Bang! Nakuha ko yung bahay. Congratulations. Oh, congratulations. Thank you. Okay. Asan? Wala pa kayo? And Pupuntahan nyo pala. Kailan kayo magbo-viewing? no, we did already. Okay. So So kay- we did already. You remember me and mom went out? Ayun ba yun? Yung nung that's the- nagpakain ka pa sa Jollibee? Yeah, and then we went out and then that's the day we go and eat by the viewing. Okay. Oh, ang ganda ng bahay because it's fully renovated, like in and out. I cannot wait. Kailan ba kayo? Kailan daw ang magkano down payment? I just did 5%, that's it. 5% ang down payment. Okay. Good. Yeah. So, i-message, tawagan na lang kita mamaya, tapusin ko lang yung exercise ko, anak. Okay, Congratulations, Pa. anak. Okay. Thank Love you, you. Pa, Mami. Mami Okay. been here. Si Pa, Mami talaga. Sobrang bait ng God. Syempre, mami si niya Mami yan eh. tinulungan niya ako. Oh. Si Mami ay. That's good. Sige na. I know. I will call you Okay, later. bye, Pa. Congratulations. Okay. Thanks, Pa. Okay. Yes, yan, nagbubot kasi ako guys. Kanina pa tumatawag si Mrs. para balita yan. Kasi yung anak ko tagal na talagang gustong kumuha ng bahay. Kasi nga siyempre nangungupahan sila. Nagre-rent sila. Hindi lang nga, sabi ko nga sa inyo, independent na yung mga anak ko. Ayan nasa 20 years old pa lang niya Ate Paypay. Siya yung pangalawa, no? Wala naman kasi siyang utang. Wala siyang car loan. Kasi yung kotse niya fully paid na. Wala siyang ibang utang kaya na-approve siya. Malalaman na lang natin guys. Ayan, pag uwi ko siguro malalaman ko yan. Yan guys, tapusin ko lang yung workout ko. Cheers tayo ngayon, cheers. Yes! Alright guys, good morning. Nababalik sila kay dito na tayo sa Wasco, Oregon. Yan, magpakrudo ko, maliligo ko, at kukunin ko yung aking Ace Manifest pantawid ng border. Papunta na o pabalik na ulit tayo ng Canada. Yan. Ito yung napakagandang klase o napakagandang tanawin o truck stop. Wala nang ibang truck stop na nakita ko na may ganitong klase ng tanawin. Dito lang talaga. At napakamura ang krudo dito guys. Nung hindi pa bumagyo talaga. Noong hindi pa nagkaroon ng war, napakamurang krudo dito sa Oregon. Tatlo yung binibilihan ko murang krudo eh. North Dakota, Wisconsin at saka Wasco, Oregon. Pang-apat yung Texas, murang krudo doon. But anyway, ito diesel 6.159 USD USD yan guys. Ito naman 4.699 ang DEF nila. About 3 weeks ago ang crudo dito guys nasa $3 lang eh. Napakamura. Ay, tumaas na. Sana bumalik din ulit yung pagbaba ng crudo para hindi naman mahirapan yung mga company at saka mga owner operator. Yun guys, tara kuha tayo ng shower, kunin ko yung aking Ace Manifest.
Hi, can I get a shower, please? Card. There you go. Okay. Also, do you have a... Your fax is working here? My boss? Fax. No, your... Oh, you're my fax. Yeah, fax, yeah. I think so. Yeah. They faxed me my fax there. Your mail's in the fax. They already sent, because they already know here. Huh? They already sent. You already said? Yeah. Oh, okay. About 30 minutes ago. Alright, I'll have my boss come and check it because I don't do it here. Oh, sure. Alright. Okay, I'll go Would it was be under Nestor. Nestor? N-A-S-T-O-R. Just gonna Okay. go to the washroom and then... Okay. Oh, I mean, take a bath. Alright, hon. Yeah. I'll have her check for you. Can you have her check? Kuha tayo kape. Pilot House, Colombian. Intense. Pag samasamahin ko ng bayaran, kukunin ko yung aking is manifest. Yeah. 40140. 40140. You guys need more towels? 40140. $500 AMS. There you go. Need more Yeah. towels? Kala ko you need more towel. Yeah. Gusto mo kong bigyan ng extra, why not? Alright guys. Tapos, tsaka tayo mag-continue bumiyahe. Alam niyo naman, tangang din natin ng shower once in a while. Yan o. Hindi mong ilapit dyan yung sabon. Okay. Malamig pa yan guys, malamig pa. Alright. Press ko na naman ang inyong apong lakay guys. Okay na. Okay guys, yan. Kuha na natin yung Ace Manifest, yan. Pati resibo yan. Siyempre, sayang din naman. Okay. Oh, sarap. Presko. Warm water. Panalo guys. Papasana all ka na lang sa sarap maligo eh. Bihira ka na lang maligo. Every 3 days bago tayo maligo. Siyempre alam niyo naman, sa kasada tayo eh. Alright, let's go. Guys, yan, US 395 na tayo. We are now here in Kennewick. Summer na talaga dito guys. Spring na, spring na. Mainit na. Maliligo ko lang eh. Nagpapawisan na ako agad. Oh, grabe ang diesel nila guys, oh. 6.30. Ano, nakikita natin 6. Maya gumagalaw yan. 6.30, 6.40. Yun. Oh, ayan oh.
6.40 per gallon. Nasa US tayo guys ha. Diesel 6.40 USD per gallon. Unleaded yung nasa taas oh, nagpapalit yung kulay pula. $4.91. Tapos $5. Wala na, apektado lahat dahil sa krudo. Wala. Ang laki talaga ng ano, no? Ang laki talaga ng impact ng ano guys. Ang laki talaga ng impact ng giyera. Pilipinas, unang nag-declare ng state of emergency yata sa fuel eh. Welcome to Kennewick. City of Kennewick. Washington. Silverado. Ganda. Guys, i-comment nyo nga dyan ano bang magandang pick up. Pinagpipilian ko Ford GMC at saka Chevrolet. Saan ba dyan ang maganda? Babalak ako kumuha ng mga used truck lang, panghila lang. Used truck lang, used pick up lang. Hindi mo na kailangan ng brand nyo, panghila lang ng camper. Para pagka nagpunta kami ng US, mag-camping kami, hila-hila namin yung RV namin, eh, mas matatag at mas malakas. Ano mas maganda guys? GMC, Ford 150, Chevrolet Silverado. Comment down below guys ha, comment down below. Let me know what you thinking, so it help me out.
guys kasi yung left kasi dyan, left ang direction namin eh. Sa right kasi exit yan eh, doon sa bandaro. Mahirap na kasing kumuha dyan eh kapag ka busy na yan, daming mga sakyan dyan. Minsan dito sa ano eh, Washington, hindi ka nila pagbibig kasi maraming loko-loko minsan eh. Guys, oh, F-150 oh. Maganda. Ford 150. Yan oh. Siya nga pala guys, na-approve yung anak ko ng ano ng bahay. Yung pangalawa ko si Ate Princess. Sana tuloy-tuloy na yun. Approve siya ng bahay. Tinawag niya sa akin kagahapon. Hopefully mapossess niya. Ang possession niya noon is April 10. Ang birthday niya is April 8. Possession is Jess. Sabi ko nga eh. Swerte mo nak, sabi ko. Malalaman na lang natin susunod na vlog natin. Kung talagang makukuha niya yung bahay na yun. Ganda rin kasi pagka ano, ang mga anak natin, tayo magulang, turuan natin sila maging independent para sa kanilang kinabukasan din. Yes! Kaya naman nagpapasalamat ako sa mga anak ko, no? Kung paano masisipag sila, natuto silang tumayo sa kanilang sarili. Yan pa. Pagka sa ano, 20. Magbe-21 pa lang siya eh. Kung matuloy-tuloy ang pagkuha niya ng bahay, talagang proud bilang tatay. Kasi syempre nagre-renta sila ngayon, nangungupahan sila ng apartment kasama ang kanyang ate, si Ate Papaw. Eh sabi nila nung nakaraan, gusto nila kumuha ng bahay. Sabi ko, sige ako. Pero si Ate Papaw kasi may kotse kasi mayroon siya kasi car loan. Si Princess, wala kasi siyang car loan kaya na madali siyang ma-approve. Wala siyang utang eh na binabayaran eh, kaya madali siyang ma-approve. Hopefully, malalaman natin guys, makikita nyo naman eh. Yan. Sana tuloy-tuloy. Approve daw siya ng bahay. Hopefully. Ang down payment is 5% kasi first time home buyer siya eh. 5% doon sa bahay, value ng bahay. Yan o, go Hawks! Alright guys, yan. Tuloy-tuloy lang tayo. Maganda yung bahay na na-prove lang prove sa kanya. Maganda. Nakita ko nga yung mga picture eh. Ganda. Saktong-sakto sa kanilang magkapatid. Yung kapatid niya, ate niya, mag-i-share na lang siya sa bahay. Pero ang may-ari nun si Princess. Good. Hopefully.
guys, yan. Babahin ko muna. Baba muna tayo. Patayin muna natin ating Ayun o. Main turret. Welcome to United States of America. Ayun yung sign. Welcome to Idaho. Yun. Patayin ko muna. Para hindi tayo maka-interfere. Alright guys. Ito na lang lagi yung mga ano ko guys, papadalas na tayo rito sa west side. Itong biyahe natin ito, paikot-ikot tayo sa west. Dito, west side dito sa Ontario East. Paano naman? Papasalamat ako kasi paano dito tayo sa warm weather. Okay, welcome to Canada. Galing ko na ito para sa ganun Hello. Morning. Good morning. Where's home for you? Oh, sorry. Where do you live? Winnipeg, Manitoba. How long were you gone? Since Wednesday, Where did you cross the border? I crossed in Coats, Alberta. Okay. And did you have a load going down there? Yes. What was that load? Chicken, poultry. Frozen? Ra- Frozen? It oh was yeah, frozen? yeah. The one, the And you took that down where? Woodinville, Washington. And then where's the pickup for this? Hillsboro, Oregon. Okay. How many days in the U.S.? Since Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. That was 25, 6, 7, 8, 29 today. It's 4 days. Any personal shopping? No, ma'am. Tobacco, alcohol, cannabis? No. Weapons? No. Where's the delivery for this? Airdrie, Alberta. Is it quicker through here than through Coots? I'm sorry? Is this the most direct route to Airdrie? This is the one that they give me, ma'am. Yeah, I guess so. Costco going to Calgary. All right, drive safe. Thank you. You're welcome. Ayos. Alright, guys, yan. Lagi na lang kasi ako nakikita nila dito, siyempre familiar na kumbaga yung pagmumukha ko sa kanila eh. Wala naman iba silang may tanong na sa akin, kundi mga ganyang bagay lang. This is the direct route. Ito iba naman ang tanong. Ito ba yung direct route o closest route? Para sa akin, oo, kasi ito naman talaga yun eh. Siyempre ayaw din naman ng company o company kung sakali man na papuntahin pa tayo sa ibang ruta. At least bababa tayo. Yun natin yung
Tamang on lang. Yan. Okay. Welcome to British Columbia na guys. Medyo maano dito. Alright, let's roll. Sikapin ko makarating ngayon hapon sa delivery ko. Bukas pa naman ang delivery ko pero sikapin natin makarating. Ayan guys, nakatawid na naman tayo ng Amerika in good condition. Yan. I mean, nakatawid na naman tayo ng Canada in good condition. Not America, because we come from America, we're heading here in Canada. Tabi-tabi lang kasi. Alright. Anyway, yan. Salamat ulit sa mga anak ko dahil sa pinapakita nilang kabutihan sa kanilang grandma, sa kanilang lola. Ayan. Sa kanilang sa birthday ng nanay ko, 77th birthday, nigaluhan sila o binigyan siya ng money bukit. Wow! 50,000 yun eh. Tagti 10,000 silang magkapatid. Si Ate Shane at saka si Ate Princess. Dalawa kong anak. Salamat talaga kay Lord kasi paano naturuan namin sila maayos. At lagi namin sinasabi na huwag makakalimot sa mga nakakatanda sa inyo pang sa ganun mag-success kayo sa buhay. Ganun yung lagi namin sinasabi sa kanila. Tuwan-tuwa naman yun si Mamang, yung lola nila. Ayan, yan. Malaking bagay na rin yung 20,000 pesos na regalo ng mga punya. Sa kanya kayong ano. Yes! Guys, ayan. Thank you, sana umaba pa ang buhay ng nanay ko. Mahal na mahal ka namin, Mama. Sana sa pag-uwi ko, pag-uwi namin, bakasyon ulit namin, nandiyan ka pa. 77 years old. Hindi ko alam guys kung aabutin ko ba ang 77 years old. 45 ko na ngayon ha. 45 ko na sa December. Another ilan pa ba? Kung 77, 45, di plus 32 pa. Kasi 32 years old pa ulit guys. 32 years pa ulit bago ko ma-reach yung 77. Tamang exercise lang tayo. Iwas muna tayo sa matatabang pagkain at matatamis kasi yun ang nagpapaano sa atin. Nagpapahina sa ating immune system at saka hormones, growth hormones natin. Yan. Pag-inom ng alak, hindi ko sinasabing bawal pero drink moderately. Yan. Ako, umiinom din ako. Yan. Pero syempre, moderate lang. Hindi yung lagi-lagi yung araw-araw. Huwag ganun. Mawawa tayo. Anyway guys, yan. Tuloy-tuloy lang ako. Doon na ako sa dideliveran natin mamayang gabi. Airdrie, Alberta. Ito, bituka ng manok na sinasabi oh. Yes yan, babalik ka. Dumaan lang ako para bumili ng loto. Wow! Loto Max. Ayan. Tapos
$6.49. Ayan, dalawa lagi binibili ko. Laging $10 ito pagka bibili ako. Malay natin, lalo tayo, di ba? Hindi mo naman alam malamang swerte eh. Kung kailan ka, ano, mananalo. Tayo, paminsan-minsan, total naman birthday ng anak kong babae. Si Ate Clark at birthday ng nanay ko, manay. Swerte. Time na to. At anyway guys, meron pa tayong sa kalating oras mula dito hanggang dun sa ano, deliveran natin para bukas, pero didiretso na tayo, doon na tayo matulog sa ano, sa yard nila kasi pwede naman matulog doon. Kaya re-recta na tayo ngayon. Nag-nap ako, natulog ako ng mga sa kalating oras dito. Magbubot sana ako. Sabi ko mamaya na. Tulog ko, gusto ko matulog eh. So priority ko, inuna ko yung tulog. Kaya tutulog ako. At paggising ko, ayan, medyo malamig eh. Kaya hindi na ako nagbuhat. Maya na lang siguro, painitin ko ulit ang truck muna, ang loob ng truck. Ano yung guys, tara? Ayos yan. Welcome to Calgary na tayo. Calgary, tapos next town, next city is Airdrie. Sign nila, Calgary, welcome to Calgary, Blue Sky City, home of the Calgary Stampede. Minutes pa, ando na tayo sa deliveran. Wala guys, nag-i-snow. Dito na tayo. Welcome Airdrie. Town of Airdrie, City of Airdrie. Keep right to Highway 567. Diretso na tayo dun sa dideliveran natin. Nag-i-snow rito. -4. Hindi maganda, hindi maganda. Hamilton Boulevard Northeast. Okay. Buti na lang kamo nag-drive ako. Ngayon na. Kasi baka mamaya hindi diretso ko yung tulog ko eh. Baka mamaya eh dumulas pa to. Turn left at the traffic light. -4 ang temperature guys. Ayun sign oh. Welcome to Airdrie, City of Airdrie. Highland Park Industrial. In 1/4 mile, arrive at 1003 Hamilton Boulevard Northeast, on the left. Okay.
Yes. Yeah. Morning. Morning. Got a delivery for tomorrow. Okay, we'll pack over there. Yeah, partner. Thank you. I'll come back tomorrow. Yeah. Oh, thank you. Guys, ayos lang. So, dito na tayo guys. Sa dideliveran natin para bukas. Ayan, meron din kasing ano dito guys, meron din kasing parkingan. Truck parking katulad niya, kita nyo, nandyan na siya. Pwede ka talaga pumunta rito. Park. Ayan. Para bukas parking. Maluwang ito. Basta Costco tayo mag-deliver eh. Dito na to, isang ito, dito na eh. Alright guys. Alright guys, dito muna tayo, park muna tayo for the night, and thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi at hanggang sa muli natin pagkikita. Hopefully bukas is meron na tayong reload pa uwi ng Winnipeg para makauwi naman na tayo sa pamilya natin, kasi mag 3 weeks na ako sa karsada eh. Guys, good night. Thank you for watching. Ingat ka lagi. Love you all. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.